Masanto si agawat sa ka barangay Tayoran Tiganal siya Norte. Ipakabat miyod si kayo sa Misa de Gallo San Antonio de Padua Parish. Betang tayo sa agayo Disyembre 21, 2021. Alas 4:30 na Barangay kabuasa. Don Pedro. Para matadsari barangay Misa de Gallo yaganapan dyan barangay Chapel Yanal sa Norte. Iimbitahan mi kayo no Disyembre 23 oras si alas 6 at ngaram para pasasalamat tayo. Uulitan mi. Misa de Gallo Don Pedro, Betanganal sa Norte, Disyembre 21 oras Alas 4:30 na kabuasa. Barangay Misa de Gallo Adnal sa Norte, Disyembre 23, oras si alas 6 at ngaram. Aasaan miso idagokyo. Balbalig salamat at si kayon amin. Tubon balo Yanal sa Norte. Muli ang himala ng Pasko.